Opo, bumili na po ako. If you open the fridge, you will see something for you. Yeah. Sticker. Yeah. Sticker. You open the fridge first. What's in there? Whoa, you have chocolate. Chucky! You say thank you to Daddy. Oh, yeah. Hey, we're gonna stop staring at it. Bango ah. Pray. There's 6 duds. Daddy cooked. What's that? Mommy. Hot dog sandwich. Ayan. So, that's your favorite, Sander. It's time for you to eat. And Daddy bought you, what's that? Chucky! Hi, Dad. Hi. You know how to Walang intro? Ayan, si Chef Ramsay. No. Pause mo muna si Ramsey. Paring Gordon. Ayan, nagturo sa akin. Ah, sige na, mag-intro ka muna before you, Ano ano. intro? Sabi mo, kung ano lulutuin mo? Magluluto tayo ng Na. pinatay na kapitbahay. What's that? We're going to cook our Ito yung ako. Dad. cook God's stew. Blood stew in Tagalog. Dugu-duguan. Dugu-duguan lang. Dinuguan. Dinuguan kapitbahay. So, we are going to show you the dinuguan of Daddy Ken. you. You want to see the blood? It's in there. Here's the blood, Sander. Come on. I already saw that. Oh. OMG. Tayong ginger. It's a ginger. Tinuruan ka pa ng anak mo. Gingerbread na. Gingerbread man. Can you tell the story of the gingerbread man to Daddy? He has a own version of gingerbread man. Oh, really? What happened to the gingerbread man? Died. He died? Because he's made of ginger. Start na si Daddy Ken magluto ng dinuguan. So, pinapainit niya muna yung kaldero. Bawang.
Magluluto si Daddy Ken ng tinolang manok. Meron na rin akong vlog na tinolang manok eh. So, ilalagay ko na lang sa description box. Hindi kasi kumakain si Sandra ng dinuguan. Kaya, tinolang manok kay Sandra. Let's visit Sandra here. Where is my Sandra? What are you doing? What are you doing, my baby love? What are you doing? Eh? May low relief ka. Pero may ganun sa mga. It's a blood. Pig's blood. Gusto mo ba yung may bubuong dugo? Pwede rin. Kasi pag sinasala, puro lang. Pero pag gusto mo ano, lagyan mo yung Okay lang naman. Kasi hindi malagsa. Sinisuka na po kami. Para maluto yung dugo. Marami tayong magsili. Damihan na natin. Kinakain mo naman yan. So, lunch time na. Ito yung ulam ni Sander. Tinolang manok. At yung dinuguan. So, ayan. So, eating time. And of course, dito kami sa kwarto. Sander, it's eating time. Kasi mainit talaga sa labas. So, bago kami kumain, naligo muna ako. Si Sander hindi pa. Kasi hindi pa pinagpapawisan. Mamaya pa yan. Si Daddy Ken nandun sa labas. Maliligo na rin yan. Ayun, ano oras na? 12:25 p.m. Ayan, aga ko naligo, no? So, para maligo ulit mamaya. So, magla-lunch muna kami. Bye! A few moments later. So, hi everyone. Hi. Alam niyo ba, mag-aayos ako ng bahay ngayon. Kasi may binili kaming washing machine. So, papakita ko sa inyo mamaya. So, ang problema, hindi namin siya pwedeng ilagay sa labas kasi baka mainitan or baka mabasa. And itong washing machine kasi na to, ano na siya, fully automatic na Samsung. So, kung makikita nyo, papakita ko sa inyo, ayan, ang gulo ng bahay, di ba? Ayan, inaayos ko siya. And yung ref, ilalagay ko dito. Tapos, ito yung washing machine na binili ko. Kadi-deliver lang ngayon. So, ilalagay ko siya doon. Hindi pwede sa banyo kasi malaki siya. Pag nakaharang, istorbo siya sa daan. So, dapat dyan ko ilalagay. Kaso, mahirap. Dito na yung pinaka-the best position niya. Dito ko lalagay yung ref. So, inurong ko na to dito. Hindi ko alam. Tulog kasi si Daddy Ken eh. And, gusto ko na siyang ayusin. Kasi kaya ko naman. At ito na yung washing machine. Opo, bumili na po ako. Actually, bigla lang napagdesisyonan na bumili ng washing machine. Dahil, hindi kami pwede magpalaba. Dahil natatakot kami na because of the COVID-19, dahil sa virus. So, naisipan nga namin ni Daddy Ken na bumili na lang ng washing machine namin. And dapat nga yung normal lang na, yung regular na washing, yung may dryer and yung regular. Yung regular na nakikita nyo. Wait, ayusin namin to.
Ayan. Kaso, nung nakita ko yung price, halos konti lang yung difference niya dun sa fully automatic. Although, yung fully automatic na to, hindi siya inverter. Pero, okay na din. Kasi, ang sabi naman ni Daddy Ken, kailangan mo lang ng inverter kung one whole day ka talaga naglalaba. Pero hindi naman, siguro mga 1 hour lang, tapos na, depende sa damit. And yung binili pala namin is 6.5 kilograms. Yung 6.5 kilograms, para okay na sa amin yung tatlo. And hindi mo naman kasi pagsasaba-sabayin lahat yung damit. So, di ba, may puti, may decolor, may delicate na mga damit. So, yun ang ginawa namin. Bale, hindi na ako nakapag-unbox. So, ipapakita ko na lang, titignan ko kung pwede natin ihiwalay ko yung video para dun sa mga naghahanap ng mga fully automatic washing machine. So, ngayon, samahan niyo muna ako para mag-ayos ng bahay. Dahil nga, ayoko siyang ilabas doon sa may laundry area kasi wala siyang bubong and pwedeng mabasa, pwedeng maarawan and mahal eh. Baka masira. So, kaya din ko siya ilalagay. So, habang tulog pa si Sander, si Daddy Ken natulog ulit kasi wala pang tulog yun. Kasi nga, galing pa sa shift. Although, di naman siya work from home. So, ayan, nandito pa nga yung karton. Ayan, nandyan sa labas. Sa labas ko muna naglagay. Liligpitin ko mamaya. Baka kasi nga, lockdown ngayon or may ECQ. So, buti na lang merong appliance center na nag-cater ng mga orders. So, yung nabilhan namin is sa Asian Home. Parang sa mga Ayala siya. Ayala na Mall. So, sa Talisay pa. Kasi doon, GCQ na. Dito kasi ECQ pa din eh. So, pinadeliver na rin namin dito. And, yung delivery fee is only 500 pesos. And para, i-tour ko kayo. I-tour, papakita ko sa inyo. So, para dun sa mga naghahanap ng mga fully automatic washing. And then, siguro, review. Yan, i-review ko. See you later. Bye! Sige na, talk to Siri. Siri! Hey Siri! Hey Siri. Go ahead. How does your hair look like? I found this on the web. Can you buy some flowers? Guess Flowers. what I found? What are you gonna do to the flowers? Nothing. Sorry. Sorry. I'm listening. Very. Yes? That's not nice. What did you say? Nothing. Ako anong oras na? Alas 12 na ng tanghali. Ay, tanghali. Ng gabi. Ayan, tinest kasi namin yung washing machine. Ito si Sander. Ayan, ito ang tsura ko. Kaya nanonood ako ng mga vlogs eh. Ayan, pakita natin. Ayun na, tawag ka na ni Daddy. Ayan, so tinry na namin yung washing. Is it moving? Kanina hindi ko na videohan si Sander, nakatitig lang dito. Is it alive? Yeah. Tapos, anong oras na? Alas 12 na ng madaling araw. Gising pa kaming mag-anak. Ayan. Si Daddy kasi gusto itry eh. Hindi ko matry kanina kasi tulog siya. Hindi ako nakapag-vlog kanina nung naglilinis ako kasi nag-card full.
So, wala akong time kasi sobrang init talaga sa labas. Tapos, di ako ayan. Ba't ba naka-zoom palagi ito? So, ayan. So, naglaba. Anong oras na? Si Daddy Ken bahala na siya. Siya naman. Gusto niya. And, ayan si Sander na damay tuloy na, na matulog ng ganitong oras. So, mag-shower pa ako. Di pinagpawisan na naman ako ulit. So, tingnan natin kung oras na kami matutulog. Bye!